Kahit sa ang panig ng Pangasinan magpunta si Governor Ramon V. Gico III, matunog na palakpakan at hiyawan ang laging isinasalubong sa kanya. Kilig at tuwa ang hatid tuwing may inihahandog na awitin. Ang iba naman ay hindi pinapalagpas ang pagkakataon na makapagpakuha ng larawan. Higit sa lahat, labis na ipinagpapasalamat ang serbisyong kalakip ng Gikonsulta at Konsulta. Ang konsulta ay national program na lahat po tayo magkakaroon ng PhilHealth at libre check-up taon-taon. Konsulta program yun. Pero karamihan, walang pera, kaya dinadagdagan namin ng Gikonsulta na taon-taon mamimigay po kami ng pamasahe at pangkain ng lahat po ng population. Maski baby, maski bata, kasi health program ito eh.